So, ayun na nga mga pops, mga moms. Magandang araw ulit. Ito tayo, nagbabalik sa ating vlog. So, ngayon is flex ko lang yung bagong pipe na binili ko. In-order ko siya. Kakarating niya lang kanina. So, ngayon, nag-decide ako na videohan siya para na naman may content. And then, unboxing tayo ngayon and sound test para sa aking Sniper 135. So, tingnan natin yung kalalabasan. May video lang para di na matagal. So, kung anong klaseng pipe siya, ano siya, open pipe. Di ko lang alam kung tube type or screen type. So, tingnan na lang natin sa tunog nyo mamaya. So, yun. Short video lang tayo. Unboxing, kabit, and sound test. So, let's go. Simulan na natin. Stainless. So, yun. Kutsilyo yung gagamitin ko since wala akong gunting. Kaya ito na lang gagamitin ko. So, yan mga paps, nahirapan ako magtanggal ng mga plastic, pakadaming cover. So, ito na nga yung pipe na bili natin. Ayan. Ayan. Option 1. Namban. So, ayan, tingnan natin bali pala, bago natin siya tingnan ng malapitan. So, ano pala siya? Screen type. Yes. So, ayan. Tingnan natin ang malapitan. Let's go! So ayun mga paps, so far so good naman, wala namang ganong issue. So bali, front pipe is pure stainless, hanggang elbow stainless, pati tip, yeah, solid naman. So try na natin ikabit. Tara, let's go. Yeah! Yan na, nakabitan natin mga pops. Yan. Goods na goods. Yan, thank you. Ako, huliin tayo. So, yan. Sound test tayo. Sound test option number 5, option 1. Ayan guys, right.
yung ano performance ni Nambang Pipe option 1. Screen type. So mga paps, mga moms, bali di ko siya nagustuhan kasi kita nyo naman may mapapahoy na lang. So maybe for sale again and for swap. Yes, pero maganda. Try ko siya kanina kahit sira yung rim ko. Trinay ko siya sa high speed, okay. Power, okay. Dagdag talaga. And napansin ko lang sa makina ko na medyo parang nakakahinga na siya. So ayun, all in all is okay. Maganda si option 1 ng Nambang Pipe. Kaso yung issue niya is may maririnig kang huy sa kapitbahay. Ayan, pure stainless. Ayan, stainless yan. Ganda ng pagkaka-weld. Ayan, stainless. Elbow tip. And ito is parang ano siya, parang heat resistant yung cover na itong canister. Ayan, aluminum or alloy. So sa elbow naman is ano lang, bali sa elbow is stainless din. So nagpalit lang ako ng exhaust gasket. Ayan, medyo madilim na. Ayun, ayan, bagong bago. Ako di lugi yung makakabili nito. So ayun mga paps, hanggang dito na lang. Like, share, comment, subscribe. Na yung motto,